Yung first time niyang magdamit. Hiyang-hiya, hindi alam ang gagawin. Naglaglaga na. Oh my gosh! No! Siya nagtatago. What happened? Rangge? Oh. What happened? Rangge? Come here, Rangge. Rangge? Rangge? Wala, Rangge, hindi gumagalaw. Kunyari, hindi niya pinapansin, Binihisan ko ulit siya ng pangbabae. Ayan na, hindi niya na pinapansin. Rangge! Rangge, come na! Hoy! Hindi siya gumagalaw talaga, Nope! Hello. Ayaw niya talaga. Come na, tayo ka na dyan. Maluwag na yan. Hindi na yan mukhang suman, pero pambabae nga lang. No. Galit? Ayaw? Hoy! Ano? Tayo na dyan. Hey, I got something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling. I'll keep doubling, you keep bluffing. You've got nothing, I'll keep hustling. I've seen a lot of people who don't know what work is. I've seen a lot of people who don't know what thirst is. I've had a taste of evil and tried to cure the sickness, but I just keep my head down and focus on the facts. I'm setting down gravel while you just follow the path. I'll lead them into battle while you're just too scared to act. I'll leave the knife right in my back. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep... Yala. Morning mga loves! It's me, Clani. Fresh from the bed. Papakita ko lang sa inyo yung yung labas. Oh my G! Look! Nakikita niyo pa ba? Super pagi. Buksan natin. Oh my God! Ang lamig. Sope ha? Don't jump. Huwag tatalon ha? Oh my God! Sobrang pagi. Nakikita niyo pa ba? Ang dilim na, 0 degree. Ay, 0 degree. Hindi Ingat po mga kabayan. Lalo na yung mga nagda-drive at nasa sasakyan. Nakikita pa ba yan? Sobrang pagi. Anong tawag dito? Comment down below mga loves. Hindi nyo na nakikita, di ba? Kasi ngayon lang ako maagang nagising ng ganito kaaga, 6 o'clock. At ito nakita ko, may lumilipad pa mga ibon, pa konti-konti. Sophie? First time mo rin makita yung ganyan? Ha?
First time mo rin makita yung ganyan, Sophie? Oh. Ha, Sophie? Ano na? Oh. Ang ibon pa rin. Sophie? Kung tatalo na. Nakita ko to ganitong wala na talagang makita. Nung last, tagal na. Ano pa ako na nasa lulo pa siguro ako ng katrabaho nun. Come on, Sophie. Lagyan natin ng pagkain. Uy, ayaw lumabas. Lagyan natin pagkain para sa ibon. Dito sa ibon, sa ano, sa may bintana. Para sila makapunta naman dito. Ay, ang dami. Ayan. Ito yung ibon ng aking, pagkain ng aking ibon. I-spread ko dito. Tawagin natin yung ibon. Malamig mga loves. What happened? Huh? Catch, Orangie! Orangie, catch na! Yan na, Orangie. Tinaas ko talaga yung mga kortina ko. Gawa ng view. Kailangan ng view ng mga chikiting ko. Kamusta naman? Gusto niyo yan? Nasaan na yung iba? Ba't tayo pa? How are you? Okay ka lang? Sophie, okay ka lang? Hi! Hello! 21st na yung dalawa. Ha, Sophie, Orangie! Sophie! Orangie! Sophie, ano na? Ano na, makukuha niyo pa ba yan? Grabe na yung ano, oh. Hindi nakita yung sa labas talaga. O, kita niyo pa ba yung building? Hindi na. One hour later.
for this. You know, sometimes we hide behind this illusion that we're done. Oh,